Hi guys! It's Michelle B and Turkish Willkommen sa aking YouTube channel. Hello! Kamusta po yan? Ayan, hi guys. Nag-aldi pala ako. Let's see. Grabe, napagod ako. Nahingal ako guys kasi sa lamig. Ay, grabe yung suot ko. Naka-ano ko guys, naka-purple. Ayan. Tinanggal ko yung aking salamin dahil nag-fog siya guys. Ang lamig sa labas. Alam nyo, kanina pa ako nasa Aldi. But, nakita ko yung aking, yung pa-exit na ako. Nakita kong paparating yung aking kaklase at aking kaibigang Polish. Ayan, mag-grocery din siya. Alam mo, nagkwentuhan kami, nagchikahan kami, nagkamustahan kami. Natigil. Ang tagal na yung magkwentuhan, guys. As in, pumasok na ako sa sasakyan niya. Kasi sabi niya, ito tayo sa sasakyan kasi kasi tawag ito kasi malamig. Di kwentuhan kami. Siyempre, kamustahan kami ng live. So, hello sa aking friendly na klasiko. Hello, Nat. It's Natasha. Ayan. Yung pangalan niya, guys, Natasha. Isa siyang Polish girl. Ay, nagkita kami. So, wakas nagkita na kami ng matagal na kami hindi nagkikita. Ayan, so, yes, and, yeah, thankfully, nagkita rin kami at good to see her. Good to see you, my friend. So, ito na. Ay, yan ang pamili ko, guys, sa Aldi. Of course, yung, hininga talaga ako. Malamig kasi. Saging, wala kaming saging. Tapos, itong, chicken legs. Bumili ako ng yung portion na ano pa ba nandito na pwedeng i-roast. Tapos yung wedge. Quadruple wedge. Tapos itong sausage meat. Yan, ang aking sour bells. At dalawang lang to guys, dalawang liver. And then yung butter ng asawa ko, tinapay pang baon. Meron pa naman sa dyan, tsaka itong soup niya, vegetable soup. Favorite niya yan. Meron pa naman siya dito pang tinapay, ayan. So pang palaman. Sige na ako kumuha. Ayan. Ilagay natin itong bear dito. Kasi naghanap yung asawa ko ng chips. Walang chips, hindi ako nakabili ng chips, kaya, ayan. Naghahanap siya, sabi niya, may chips. Kasi minsan, guys, alam mo yun, kailangan din natin kumain ng mga ganun. Minsan kasi, hindi ako bumibili para malimitahan ng pagkain. So, yes. At today, guys, isupunta ako sa kaibigan ko, which is, hindi ko sure kung masyadong late na-late ako sa Pero nag-message naman ako sa kanya na malilate ako. Hello, sugar baby. Malilate ako. Sobrang late ako. Ayan, so yun. Kasi nag-invite siya. Ayan, so, yes. Mag-aasikaso na ako, guys. Tapos, pupunta na ako. Yeah. Guys, update. Hindi na pala ako sa bus. Nakapag-video. Anyway, naglalakad na ako ngayon punta sa aking kaibigan. I'm super late talaga. Kasi nga, every 5 minutes after full hours yung bus. Every 1 hour din kasi yung bus na pumunta dito sa kanila. So, yun, I need to wait another hour. Ganyan. So, yeah. At nandito rin ako. Hapon na. Late na talaga ako. Ayan, ang importante. Natuloy pa rin ako. Charot. Ayan, so, yeah. Konting lakad lang naman, guys. Bahay ng aking kaibigan. So, yun. And alam nyo ba, mas gusto ko nitong lumalabas ako, guys, kasi na-exercise ako lalo na ngayong malamig. Pagka malamig kasi nakaka-boring, yung parang gusto mo lang maghilata or something. But yeah, and I'm so happy pag nakakalabas ako kasi na-exercise ako. So, yun. Update ko na lang kayo mamaya, guys. Guys, update. Tapos na pala ako sa kaibigan ko. Hindi pala ako nag-vlog doon, guys. Ayan, sa bahay nila. Ayan, so yun. Konting banding, kain, gano'n. Ayan, tapos ngayon dito na ako ngayon sa abangan ng bus. At, yeah.
babas tayo pa uwi. Ganun. At yes, pamparating na rin yung bus guys. Nakita ko yung bus na punta pa lang na Bahnhof nila dito. Tapos pabalik yung from Bahnhof, pabalik ulit dito sa kung saan ako. Ayan, so see you later! Guys, dito na pala ako sa bayan, dito sa amin. At sasaglit lang ako sa DM. Bibili ako ng hand cream. Naubos na yung aking hand cream guys. As in, ang dry. Importante talaga kasi siya guys kasi sobrang lamig lalo na pag maalis ka niya. Wala akong hand cream. Madami akong lotion pero wala akong hand cream. So, bibili ako ng hand cream guys. Sasakit lang ako sa DM dahil ang bus ay nakalagay doon is 28 minutes ang dating ng bus. So, kailangan kong 28 minutes. Ganyan. So, yeah. Ang dilim. Charot. Ang dilim na. Alas 7 na. Hi guys! Good morning! It's another day! Ayan. So, karugtong na ito guys yung vlog natin kagahapon. Ganun. Tapos, anong oras na guys? 8:30 na. So, nagising ako ng 8. Tapos, nagano ako. Ngayon, gagawa ko guys ng aking almusal hanggang lunch na. Gawa ko ng almusal, brunch, guys. Hindi na ako nag-vlog kagahapon pag uwi ko ng gabi dahil nag-asikaso na ako ng dinner, ganun. So, yes. Mag-ano lang ako ng itlog. Sa sunny side up. Gawa tayo ng almusal. Lagyan natin ng konting mantika lang. Dahil meron ako ditong tawag ito. Nabiling tinapay nung nakaraan, diba? Na ito, oh. Yung parang, ano ba tawag ito? Vicen Toast Broochen. So, I will try it. Lagyan natin ng yung sunny side up. Kasi ano siya? Ito siya, oh. Parang pandesal. Ewan ko, basta ganun. So, try natin, guys. Paano ba ito? Okay. Tapos, lagyan natin dito sa bread toaster. Ayan. Dalawa lang yung gagawin ko para bukas sa susunod. Parang pandesal style siya. Madami siyang mga crumbs. Parang crumbs. So, yun. Dalawa ako ng sunny side up. Uy, ano ba yan? Hindi pa na Nagitna pa talaga siya. Gusto talaga niyang gumitna. Sorry. Lagyan ko lang guys ng a little bit of salt. Yung ating egg. And then, ang paminta. Pum tarat. Lagyan ko guys ng cheese.
yung aking luto. Ayan, dalawang ano. Hanggang lunch ko na yan kasi hindi na ako magtawag ito. Hindi na ako kakain. Mamayang gabi ulit ang aking kain. Kaya dadamihan ko ng kain ngayon. Anyway, kahapon hindi na ako nakapag-vlog kasi pagdating ko dito sa bahay is nag-asikaso na ako ng dinner ng aking Jusawa Bells. So, ito yung nakuha ko sa DM kahapon. Ayan, Colgate. Yung medium lang ang kinukuha ko nito, guys. Ayoko ng soft, ayoko rin ng hard. Medium lang. Ayan. Tapos, bumili din ako ng ito. Guard, ang pangalan niya, Guard Extra Stark. Pang spray sa buhok. Kasi yung asawa ko, guys, malig din mag-ano ng buhok. Gusto niya nang nakastyle ng buhok niya. Tapos, ito rin. Parang pang sa asawa ko rin, guys, na ano na. Gusto niya yung number 5. Ayan. Tapos, ano ba binili ko? Saka itong ano, ay! Wipes. Init. Tsaka itong wipes, panglagay ko dito sa bag ko pagka maalis-alis kami, lalo na pagkasama ko ang aming bata. Tapos, meron kasi ako sa sasakyan. Malaki kasi yun. Wala ako ng pang bag. Kasi minsan kinukuha ko pa yun sa yung malaking-malaki sa sasakyan. Ang laki-laki naman. Ganun. Tapos, bili ako ng Nivea cream, guys. Ito yung ginagamit ko sa yung ginagamit ko sa Pinas, panglagay ko sa balat sa puwet. Totoo. Maganda siya. Pang ano ng puwet. Ganun, maganda siya. Ang ganda ng balat ng pag ito. Basta pampakinis siya, guys. Ganyan. So, nilalagay ko talaga to, guys. So, bumili ako ng ganito. Wala akong ganyan. Tapos, ano pa binili ko dito? At saka yung, di ba sabi ko, hand cream. So, bilhin ako ng hand cream, guys. Yung hand cream, ganyan. So, ubos na talaga yung ganito ko rin dati. Matagal ko din ginamit yun. Ilang buwan din yun. Matagal ko yung ginamit, guys. Binili ako ito. Ayan. Kasi ito talaga sadya ko. Tapos, naalala ko, wala na palang ganito yung asawa ko. Wala na rin siyang ganito. Kasi meron kami dyan pang volume. So, ayaw niya yun. Ayaw niya ng volume. Hindi naman nagpaka-volume ng buhok yung asawa ko. Gusto niya yung pang-paano ng pag nagsastyle siya, ganyan. So, ito pinaka 5, number 5. May number 6 pa pala nito. Kasi wala ng number 6. Pinaka-strong daw yun. So, ayun lang nabili, ko sa DM ko gahapon. Tapos, ayan. Kain tayo. This is my vlog. Ang sarap lang ito. Parang pang burger. Okay. Sarap. Guys, tapos na ako mag-almusal. Ayan, lagay ko na sa ref. Sa ref? Sira ko na sa ref kayo. Ayan, lagay ko dito sa CR, guys. So, mag-aayos lang ako, guys, dito. Mag-aayos lang ako ng sarili, tapos magsimula tayo ng paglinis ng bahay. Guys. Here I buy the eggs. Mas pala kami. At bumili kami ng kailangan sa bahay. I buy 3. But for the house also. This one is for the house. Two for the. Oh, you will eat that. You like that? Would you like the sausage and the hummus? Ja, later on. Later. Tatlong ice cream ano. Punta kami ng Next Mart. Nakabili ako na. Kasi yeah. I think I will put that in the plastic so that it's not a lot of. Yeah. I will cut it before. And then, ano to? With calamansi in a century tuna. Kuha ko isa. Tapos baka. Yeah, the whole chicken. Oh, we have the whole chicken. Look up. Pok. We have a lot of pork. And I have a lot of the chicken feet Malabo runs. It's running. Parang manok. Fresh. Isang kilo ito. Yeah, 1 kilo. Bumili ako nito para pagka
isang buong manok na naman ulit. And then the sausage. So, yung asawa ko yun. So, yeah. How many sausage you like, Malabi? How many is inside? It's 10, eh? It's 10. 2, 4, 6. Yeah, it's 10. How many you like it? You like 5? Make 5. Okay. Tonight I need your sweet caress. Yeah. Because we don't have the okay, tsaka mga baboy. A lot of pork. This one, where you like to eat this tomorrow? Or the Maybe tomorrow also. Okay, next week. Maybe. Tomorrow. Next week with dinner file. Mm. Frozen here. Frozen. Update, tinatanggalan ko pala ng kuko itong aking paa ng manok dahil para pagka nilagay ko siya sa ref, wala na siyang kuko. Para pag niluto ko siya, mabilis na lang. Tapos yung binili namin na 4 na kilo na baboy is okay na. Tinulungan ako ng asawa ko mag-slice. Tinanggal ko dun sa niya balot kasi nga. Pagka nilagay mo yun sa ref, wala nang space yung ref namin. Kom back here, muss nur cleaning later. So, even love it. Yeah, it's our food. Charan! While watching. Yung buko nag-angatan. I like this. Brötchen! One brötchen and one sausage. maybe we can make a business, Malabi. This is our business. One brötchen and one sausage like this. Oh. And then it's €4. It's expensive. So can you please open this, Malabi? Please, thank you. Klientel, die früher mal so die Stammwähler der SPD-Wahlen, die man aber mehr und mehr verloren hat, auch gerade an die AfD, die migrationstheoretischen These der AfD. I like this a little bit sharp. Sehr gut, da geht's um Arbeitsplätze. Ein bisschen. Und das scheint da eben zu fruchten, was die AfD an sehr steinen Thesen hat. Das Unternehmen muss sich in diesem Bereich zurückerkämpfen. Und das ist natürlich ein deutliches Zeichen und das will man jetzt da wohl auch aussenden, wenn man in Wolfsburg gleich startet. Vielen Dank. Nach Berlin an unseren Hauptstadtkorrespondenten Martin Schmidt. Ja, die Vormeinung gefragt, liebe Zuschauer. Wir möchten von Ihnen heute wissen, was in unserer Telefonumfrage muss es einen Politikwechsel in Deutschland geben. Aktuell ein sehr deutliches Zwischenergebnis, denn 92%
So, hello guys! Yan, kakain lang kami guys ng aming dinner. Tapos, ipapatuloy ko lang mamaya yung aking pagtatanggal na makuko ng mga manok. So, ayun lang guys, yung ating vlog ngayon. Sana nag-enjoy kayo. Please like if you enjoyed. And please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Thank you so much for watching. Always smile and God bless us all. Thank you, thank you, thank you.